Biag belan. Oy! Thank you! Yo mga kander, puntahan daw natin si Hunter Joey, kuha ng isda. Ayun mga kander, titignan natin si Hunter Joey kung may nakuha. May bibingwit. May bibingwit ng taragitok. Natin doon sila. Wala si Kander Brian, busy. Kaya ako muna. Ayun mga Kander, humibingwit tayo. Kasama ko si Kander Joey. Michael Bando. Malaki-laking isda ito mga Kander. Nakita daw nila kanina sisipasukan yung mga malalaking isda. Try natin yan na ito. So mga Kander, yung pain natin. Pwede dyan mo lang pagkatap? Yes. Oy. Okay, balatan. Ayun. Seven kilos. Ay, 8 kilos. Ano? Surok nga lima rin. Ay, shit. Basta na ako. Wing! Sige, isa. Kamagawan. Di ko adakil yan Gail. Pwede ka umay? Di ka umay? Namimingwit pa rin mga Kander. Thank you. Ha? Hindi. Yung mga Kander, namimingwit pa rin. Tapos yung nakuha, nauwi na. Baka pamatay kasi. Si Kander. Lagi ng pamingwit oh. Maganda yan. Ito yung ginagamit. Sorry, 50 kilos. mga 10 kilos. Purok ata. So, 11 kilos. Wala, pagkat mo na tayo video. Next pa kami na na. Lapat. Ano? Bata? Doon, pang cover. Brad. Bili-bili. Hindi dyan yung aman eh. Tanong ka mo. Tara kita for 3. Hello, magagam ka na eh. 1, 2, 1, 2, 3. Oh, nilapot pa, nilapot. Oh, nahuli ni Lempot. Kung nahuli ni Lempot. Ingat ya. 1, 1, 1, 2, 3. Tagdagkol, ipasangoy ah. Oh,
Le. Tuwadar ka ba? Ay, Le. kagkatay ka man. Ay, tayo. Pagkita kita natin. Apply mo.